Okay. Pwede ka. Fried rice, tanghalian o hapon. Welcome to LuvLiNes. Papagawa ko na lang ng pinto yun sa lapat. Ako sumasagot eh. Naliligo ako nun. Dahil init na init ako. Kasi di ba tinatawagan niyo din siya? Hindi, nakagampi. Pang ano to na... Oops, breakfast ni Baby. Chicken. Panahog mo lang yan. Gagawa ko siya ng pagkain niya. Ayan. Tapos matara pang fried rice. Yan si Nanay. Teka lang. Technique ni Nanay sa pagluto ng chicken. Ganyan talagang cook. O, ayan, nakatungtong pa yan dyan, o. Nakatungtong si Nanay Pasok sa... pala kayo, marami kang mailuluto. Yan. Or flour power. Lalagyan siya ng flour. Flour. Gunting. Oops. Magagalit lang ako sa gunting mo. konting flour. Ang ganda. Ayan, ang lalagyan namin recycle, di ba? Recycle. Lalagyan ng ice cream, lagyan ng chicken. Yun yung pang fried rice. Technique ni Nanay Penny. Shout. Dapat yung apron na yun ang gamit nyo, Nanay. Wala. Alam na uuwi. Kasi may sarili niya. Lalagyan ng konting natin. Uunahin ni Nanay ang fried rice. Ito na lang. Fried rice muna. Ayun yung chicken kanina. Pinaning kawali ng mantika. Ayan, gamit na gamit yung ano. Kaya lang nagmansya na siya. Itlog. Oops. Kausok pa yung chinachat. Yung mahiwagang beef mortadella. Magic. Sige, kakain kaya ka na. Kakain yan. Kakain. May kulang lang ka. Umuusok pa siya. Nausukan ang camera. See, umuusok pa. Fried chicken naman. Ayun yung chicken na nilagyan ni Nanay ng itlog, flour, saka paminta to, Nay. Magic? Oo, may paminta. Magic. Alright. Sa inyong maraming garlic, Nay. Oo.
Tapos lagyan mo ng ketchup, Lea Perel sauce, konting sugar. Tapos mix mo yung chicken. Yung ganyan chicken na may itlog Oo. na. Ooh. Buttered chicken yan. Buttered chicken. Sabi ko ka lang, hindi ko papanaw. Para sasahog ko yung Chicken. Bawang mo. Paborito ako eh. Ayaw nyo nung yung black na yun. Favorite ko din yung black. Sasahog ko yung iba nito. Pagluto na. Oo. Ano mo na brownies. Nilagay na yung sibuyas. The usual sibuyas. Pagka sibuyas, talantahin mo muna. Para mabango. Huwag mo lalagay kagad yung gulay mo. Habang ito sa kabila yung agahan, ayun sa kabila yung tanghalian. Alright, nilagay na yung oyster sauce. Yan, patis. Magicin mo. Pinagay na yung mahiwagang upo. Upo. Oops, ang... Sana yata naman ito eh. Wala na na eh. Kailangan ito, nagkaman na lang. Papagalan ako rin. Kaya. Nagalagay na ulam. Pyrex. Panara with tofu. Panaranay. Oo. Nilagay na pala yung tofu. Hindi ko na nakita kanina. Ayan, panara with tofu. Gausuk. Oo, pwede na. Tutuloy. Luto na. Ginisang panara with fried Tofu. tofu. Bahala na sila. Nakita yung pupon. Okay. Tanghali, agahan, whatever. Ang purpose ko, fried rice lang, bibire. Fried. Shanghai fried rice. Wala nang spring onion sa ibabaw.
Masarap tong yung gravy. Ito naman may fried rice for breakfast. Right. Then, mag-ketchup na lang later. Okay, tara, let's eat. So, that's all for now. Thank you so much for watching. Once again, this is LuvLiNes. Have a good day and God bless.